So meron na rin siya doon. Ito yung mataas na to, may kapartner na siya, medyo mababa din siya at patungo dyan sa may Teresa Street. Sa opinion ko lang, baka ito nga yung on ramp dyan padadaanin. At ang entry niyan ay doon sa may Ramon Magsaysay eastbound, ito sa baba dadaan, tapos packet na siya dito at patungo na doon sa may southbound sa taas ng double decker. Opinion ko lang po ito, so ayokong sabihin ito na talaga yung mangyayari. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Yeah, magandang hapon sa inyong lahat mga kasikap. Welcome po sa panibago na naman nating update. So nandito po tayo sa kabaan ng Nasi Street. Ito po yung PUP Santa Mesa dito sa ating gawing kaliwa. At ayan naman yung Teresa Street. Ito naman yung V Francisco. So ito yung NLEX connector at mapapansin po natin diyan sa unahan meron na siyang dalawang pier, no? Naporing na po yung kalahati niyan. At ito sa tawid naman ng Teresa Street, bali diretso na siya hanggang sa pinakataas, naporing na siya. Ganon din dito, sinundan ng pangatlo na at pangapat hanggang dun na yun sa unahan sa may section 2A. At ito mapapansin din natin yung pangalawang pier niya dun sa kaliwa, medyo mababa siya kumpara dito sa kanan. Bali yung magiging coping beam na ito lang, solo lang sa taas, no? So hindi siya magiging kapartner yung nandoon sa kaliwa. At ayan, di ko tiyak kung yung nasa kaliwa ayun nga yung magiging pier ng on ramp, yung nandoon sa may Buddhist Chuche, yung tatamaan ng bubong, no? Patungo dito sa may Teresa. So meron na rin siya doon kapartner. Hindi, ito yung mataas na to, may kapartner na siya, medyo mababa din siya at patungo dyan sa may Teresa Street pababa, no? So ayan, sa opinion ko lang, baka ito nga yung on ramp dyan padadaanin at ang entry niyan ay dun sa may Ramon Magsaysay eastbound yan at dito sa baba dadaan, tapos packet na siya dito at patungo na dun sa may southbound sa taas ng double decker. So di ko pa tiyak, opinion ko lang po ito. So ayokong sabihin ito na talaga yung mangyayari kasi wala akong pinanghawakan na perspective view or plano dito, no. O sa mga nakakaalam kung ano po yung plano dito, no, paturo na lang sa baba para sa next update ko alam ko at may masabi din natin sa iba nating mga viewers. So dun sa kabila yung kabahayan na yan, phase 2 po yan at madidemolish pa yan, no. Hanggang dun yan sa may Ramon Magsaysay Boulevard eastbound. Habang hindi pa nag-i-start ang NSCR, ayan, ginamit muna nila yung right of way. Dito yung crawler crane nila. Ayan, daming mga crawler crane hanggang dun. Tapos yung rebar cage na napakalaki na to. Bali ito yung top segment, yung may kulay blue, yung dulo na nakabalot. Low na po yung kulay blue na yan, hindi po yung pintura. At malalaking steel bar po yung ginamit dyan. Bali ipapatong to. So saan naman kaya nila ipapatong to? Wala na akong nakikita mga ano dito na pwedeng mapagpatungan. Ito yung mga synthetic na release sleeper ng NSCR. So ang dami na ito na nakatambak dito, no? Ano? Patungo yan doon, nakatambak. So hindi naman siguro tayo sisitayin ng gwardiya, nasa labas naman tayo ng site nila. So dako tayo dun mga kasikap sa may Maui OSS. Titingnan din natin kung ano yung progress dun. Bali yung Maynilad, meron pang ginagawa sila dito, yung pipe laying nila, no? At ayan, may mga naka-ready na rin dito yung magiging poste ng NSCR. Dami na dun, no? So magpapangabot ng NSCR dito tsaka NLEX connector. Tingnan muna natin dito.
So ito ngayon yung lagay ngayon dito mga kasikap. Ito yung poste ng NGCP. Ayun yung section 2A ng Skyway Stage 3. At ayan, nakikita nyo yung mga poste ng NCR. Ayan o, naka-ready na dito, no? At ito yung rail track ng PNR. So ito yung index connector. Ang dami nilang mga rebar cage po dito. At ganoon din yung mga round concrete form. Ito, ganoon din sa kabila, doon sa may Big Francisco. Itong may mga steel ladder na to, so dyan nila ititirik yung mga rebar cage na yan sa gitna. So hindi tayo makaporma, maraming gwardiya dito, no? Ito, dami yan, mga rebar cage patungo doon. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasikap. Huwag lang tayo magpahalata. Ayan yung section 2A ng Skyway Stage 3 sa unahan. Bali yung on ramp to south, ayun sa kaliwang bahagi, no? Bali diretso siya dito, sa kaliwa naman yung mabababang poste. At yung pinakita ko doon, so tingnan natin kung ngayon yung magiging plano, no? Hanggang doon sa may Teresa yung magiging rampa ng on ramp, kasi yung off ramp sa may Valenzuela Street patungo doon. Dami mga gwardiya dito, kaya diretso tayo dito sa may Maui OSS tunnel. Hindi tayo makaporma dyan. Ayan na yung loob ng Maui Oasis Tunnel. Konti na lang yung tubig. At ito naman yung paligid niya. So may nakatira din pala dyan, gumagawa ng tubo. Ito yung pipe laying na ginagawa dito ng Maynilad. So hindi pa pala tapos, no? Yung mga nagtutrolley dito pala sila nakatambay. Ito yung mga kabayan sa Maui OSS. Balik na tayo doon. Patungo naman tayo ngayon dun sa may Santa Mesa Station ng PNR. Doon tayo kukuha ng update, tapos doon tayo dadaan sa ilalim, palabas ng Ramon Magsaysay Boulevard eastbound. Ito yung Santa Mesa Station.
dito na tayo dadaan sa Road 8. Ayan, mula dito sa may kanto. Ayan, may mga PNR row markings yan. 0. Hanggang doon yun sa may kanto naman ng Tamon Magsaysay Boulevard, mga madidemolish. Road 8 po ito. At kakanan naman tayo dito. Patungo tayo dun sa may Santa Mesa Station para makapasok tayo sa ilalim. Kaliwa na tayo dito, papasok tayo dito sa ilalim. Ito na, yung Santa Mesa Station. At hanggang dito pa lang yung viaduct niya. So yung pang top segment na rebar cage, tsaka yung pang pundasyon, hindi pa natatanggal dito. At ito, dito na tayo sa ilalim. Grabe yung putik ko. Grabe yung putik dito. Isang crawler crane na yung heavy equipment dito. Tapos isang hydraulic yan sa unahan. Ayan. Yung right of way ng NCR dito sa kaliwa, yan, marami na silang mga GI pipe gagamiting bakod. PLDT building dito sa kanan, yan, nilagyan nila ng mga GI pipe din, harang. Yan, nandito sila, kaya pala may hydraulic ay mobile crane dito. Ito yung ginagamit nila para sa pag lalagay ng rebar sa ASTO type. Yan, clearing na sila dito. Outpost na gwardiya ng NCR. So, yung sa Mesa Interchange. So, dito yung magiging entry, mga kasigap. Tapos, dun sa may Teresa, pansin natin na merong mababang pier. So, yun na yung maging on-ramp dun, no? Parang dito din sa westbound. Andito yung entry, ang on-ramp nandun sa likod ng bahagi ng iglesia. Tapos, yan, iko na tayo dito. Galit tayo doon. So, ilipat nila yung kable ng kuryente dito sa ilalim. Andiyan sila sa may ASTO type 4 na nagre-rebar para sa deck slab. So, ito yung PLDT building. At nasa Ramon Magsaysay Boulevard, eastbound na po tayo.
Bali, dito ako mag-U-turn. Magtutungo tayo sa westbound. Pwede kaya dito magdirekta. Ayun yung kotse, oh. Kakaliwa. Ramon Magsaysay Boulevard, westbound na po tayo. So ito, yung Altura Market, tinanggal na naman yung kanilang tarpaulin. Tanggal lagay lang. Pedestrian, nandito yung viaduct na NX Connector. So, wala na makakatwalk platform yan sa baba. Ayun, nilinis na dyan, oh. Nag-demolish na sila. Demolish na din pala doon. Ito yung exit. So, yung 100 years old dito, yan, malawak na yung pakanan niya patungo dito. So yung dulo pala doon sa may dalawang bahay na na-demolish, nadagdagan na pala ng isa sa may entry. So ayan mga kasikap, dito na po nagtatapos tong video na to. Marami pong salamat sa patuloy niyong suporta kay Kasikap Channel. Bago niyo po sana lisanin itong video na to, sana palike po sa mga kasikap natin na naabot ang video na to. Willing po kayo na sumuporta sa aking YouTube channel. Click lamang po natin subscribe button dyan sa baba sa gawing kanan, yung katabi niyong bell. Bell po natin para always na manonotify tayo sa aking mga bagong upload. Maraming salamat, magandang hapon at God bless po sa ating lahat. Sulatan ko lahat ng mga blanco